Tanyo mo tay, tas natay tsurahin nyo, nakasamra kayo pa eh. Ganda mga Apay, mabuting kayo ang umisit. Ganda mga Andres. May pas ganun ata. Awan, ni Mitreng. Ano naman ay? Malagsara ka suka. Suka na kaon? Ha? How ko na yay? Ay, Kayaw. Iba naman tao. Ay, si Kayong. Ha? Bayaw mo ito na. Ang nga agad-agita ko. Di pakita ka na na. Uy. Tiba-tiba ka dyan, Brad. Ha? Tiba-tiba ka dyan. Hindi talaga amo. Isla lang nakasandal si Patiramat ako. Ano ba? Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Nagagit ka ng drive. Hindi ko makita doon ito balayo. Hindi ko lang talo na yun. Ano kaya mo ginilata na di balayan? Ha? Ano kaya nyo ginilata na di balayan? Hindi matala. Hindi ko nilat. Hindi ako damago mo lang. Ano ang pinagagit mo? Ay na, ano pamilyado ka? Basta dapat di pa, garaw mo, mati nga di, agitinat ka ng tan. Yaman kami Andres na iyaban na kamay. Hoy. Ang mga puro kayo lamaki. Puri kasta kayo kanya, nakasik kanya yaw. Yung kaya, mapanibak din kadwa. Tila. Nyamat ang muna grap ajay. Arak ka mabalin pa eh. Arak. Sige ka na. So at matik nga iniyaban suna, tas kayo tiniyabak. Salamat ka ron. Drive ako. Hindi ba na kami hindi kami lang arjinti ko. Ampay. Gumit kami ang diskarte ni TV ka. Tas tayo na tan. Ha? Tas tayo na tan. Nakamoy. Tas ano ngayon nung mataya ko? Diyawanan. Hindi mo tapi para minaraw. At ako Tas pangaringang garaod, anak, sino pa itasahan yung garaod? Diba Actown? Eh, kung tumatan diskarte kami tumatan. Habang ubing kayo pa, dapat mo ito miskartain. May kung pa asawa yung lumakay kayo. Tataki ang momento. Tararamisin din. Masanaw. Masawa kami to. Apay, kaskarit yung asawa. Apay, nakakita kayo ti babae, asawaan nyo dago din kasi latan. Matiamag. Ape. Kasakaw. Hindi pang matalian. Dapat itong kasawa kayo, dapat lang mo lang urnong nyo. Ay, tama dyan. Ma. Hindi nga, Perfect. hindi kasawa latan, kasi latan. Pinya. Aso mo ko. Tara, sawa ko. Ipakita mo nga nagagit kayo. Wala ba sika? Sa balak mo nga, ano mo natin ka. Ha? Ano, nabarap mo, Brad? Bumirat. Sa warga. Ano kaya mo talaga pumasaka? Dapat ipakita mo nga sinisir ka. Kapang kadya, pag dating nag-ugas tayo ubot ni Kartiro. Wala eh. Ay, anak kasyay. Sisir ko, sisir break ko. Ah, Napakita mga na kasyay. Siguro Si nga. Sabalyan dak, mati nga kwa. Siguro nga ipakita ka kabailakon ta. At ko lang nga ma-discard ni ating namoy. Hindi pakita na kabalap. Ha? Nagagitak. Diba? O, nagagit kagayam, kagpagpapera jay. Ay, Pagkita na yung makunay. tama. Tumakan na kami tao. Pagkit kita tabak ano may tapak ka rupa. Pili. ko. Uri pa matapkalan tarupan, no, tika taltalon, awan tisiran-siran, no, tika taltalon. Malay mo ko ano makautaw. Ay, siyak, makautak. Uri pa pitakan pa si Rupak, pagdimot ko. Tas na tika taltalon, awan ti kwa. Unarte-arte. Arte-arte, ano ti taltalam. Ito mo naman na ikuha na ataga naman pag purwak mo. Amang karutanong na tilay. Tapok kalam. Ganun pa ilabaan. Ay, ito mo di lang mo. Baka nga naruros na ramot. Takot kay pa na ito kasi tanong na. Talaga. Sigalim sa'yo na nabala mo ti pinagdag mo. Siya? Ang pa mo tin. Lakayang kam. Ang sa antor mo nung pesawam. Apit kas ka record to masawa mo. Isa ko nagpagadya. Naskari, kasi ano, awang mata aramido nyo, di kayo magurnaw, unulan nyo mati arak. Agurno ka dati yun. Mumitora kami din. 2026 man ay, maumak pa ita, pagrupaan nyo nga, single kayo. Tala ima to, pusarin nyo. Nung masawa ka na ay alain na kantaw. Ang kagala, nagpasikmot. Asar.
Hindi kayo pa nakita nga nag-aaral, magkasartago sa rin. Eh, ang mga din may sabit tao. Sanaw. May sabi. Iyo pa Eh, may nyapan baga ni si eh. Aya Iyong. Sa akin na to, puro may kimakmake. Siguro siyempre ang figure sa buhay mo tunay mo. Sa buhay, ano, sipsiputan dalatan, kada liw-liw, kada supot. Hindi ko rin talaga si Tibiyag. Kakadwatay ko rin. Katwa tayo habang buhay. Habang buhay ka na. Habang buhay, alakaya Surang ko mo niya na yung. Una ka may Now, gap, kaysa kanya ibing kayo pay. Kaya mo karoon ka may tutan na sapa. Sila lakaya kanya yung. Ang kilin na kaya. Palagkakatwa. Nag-ubing kayo kayo At ito yung marok ka na yung ating mao. At ito Ay. yung na. Ano yun? Langgasdan. Hey, tigilan na ako. Nagsilang kan, tagti ka taltalaw, wala siya karsakan tarupam. Sige, kung matanong na pagkom na eh. Mga pagsibog mo. Ito mga tabrad. Ha? May pastay tao, di gustan. Kita nyo mo kay, tapos tatay tsurahin nyo, nakasamra kayo pay. Ito mga karok. Apay, mabuting kayo umiset. Ito mga karok Andres. May pas ka naman ito. Awan, ni Mitreng. Wala naman ay. Malagsara ka suka. Suka na kaon. How ko nangyayay? Ay, Kayo. ikaw. Iba naman tao. Ay, si Kayaon. Ha? Ako sinagsagot. Sige, suka na. Kapag pinagpaspasyar, suka na kaon. Why? Isuka na ka talaga ano Gusto ko sa na style talaga. mo. Hindi ka magpaspasyal. Itam-tam mga rab. Huwag katuan ka. Ha? Parang ka. Ano, papasali ka lang dyan. Pag-share kayo balay kung digos kayo mat Yan lang ang mic. puro kayo na natangtang wrong. Paturay. Gusto, di pa pang iba. Hindi pa panglaw. Ito sige lang mo tawa. Hindi pa panglaw. Hindi na kami pa panglaw. So in love. So, Lagi pinakita din mo dyan. Nagkatong ang buyo, partakan nyo bigay. Sayang ti upat ang yayaw. Ay! Ay! Mo ti istorya yaw. muna kami upan na kayo mati kayam. Hindi na po am. Tay! Gitay! Tapti lang nga yaw. Magkala di tingkan niya tao. Bali din na ako. Bibigtay. Dito kapag gatang si kita eh. Sila nga tubay ito. Matakam ano? Buri ka at. Kubay tumanata sa panuno mo, kasano ka balew. Ano nga tubay tumay? Baga nga gatang si tayo. Tubay tao. Nalpastan. Ayun ko pa ilaan. Kayo, Dito na eh. pagkut kay Jai na eh. Maganda to. Ha? Maganda tao lang. Tapos kung tunay, tibod na to. Ha? Tibod na to. Dapat ito, lipalipawang na. Palipoy. Ano yun? Ako ha? Purin Brad. Numasaw mo yan na ayikap sa ng rice. Bayaw mo ito suna. Bayaw mo ito suna. Gagagita ko, di pakita ka niya na. Uy! Tiba-tiba ka dyan Brad. Ha? Tiba-tiba ka dyan. Hindi talaga amo. Isla lang nakasandal si patirong at ako. Ano ba? Hindi ah. Serti ka dyan. Ha? Serti ka dyan. Uy! Baka di ka numero di balayaw. Ha? Di ka numero di balayaw. Numasawa mo. Kumuta latan ah. Ayan. Hindi ka nga parwaray. Kapay mo ay. Ha? Kapay mo ay. Malay mo. Mali mo nga. Hindi pa ka numalam. Mahal. Hala! Tugalin boy. Paldo ka dyan boy. Ha? Paldo ka dyan boy. Takla niya. Ha? Takal. Kunay. Ay. Kunay ka man. Takal pinakaanos na dyan na tao. Kasi pagmamahal na niyo boy. Tao. Malalaman na boy. Hindi dyan niya. Kailangan nga ito manok ganda ma. Ha? Manok. Magalanta ka raw. Ay manok di bali yung matatiris kaldo tayo. Siyempre, pangkakor dumarong kaduang ka sa partay. Wan! Baka matao! Ay. Yan anong tagay? Tinula? Riskaldo ka raw. Ha? Riskaldo. Meron tayo upang makitungtungtong. Diretso ka anin at luto ko pa tinapuyin. Ay, di kaya ano, commander. Ha? Riskaldo. Wan! Sige! Gay. Sige! Sakala! Sa papaya na kwan! Riskaldo ko raw. Papaya mo ito bagbaga mo. Yes! Agad-agad sumba mo niya. Yes! Sige tagpartay! Ay, siyempre makitungtungtong ka ko raw. Sige raw! Ito ko! Ibarong ka, Brad. Ha? Ibarong ka. Uy! Nagkurbatak pa ko! Dakor batam? Ha? Dakor batam? Stop! Hindi ka may kurbata yun! Ikagkabis sa julo ay ay. Madya apa ka kabil ko? Titingnan amoy! Ay, tingad ya. Uy! Yung tao mo, no makinto ng Andres, yung tao mo kanya na. Ha? Yung tao mo kanya na. Kaya
Bayaw. Nagbuliting yung gunan. Pagsaman, iyabang ko ng Andres. Bayaw naman. Wow! Bayaw. Nangagbaw. Sa mga tuwin na pa, dayo ako dyan mangag. Bayaw ko na Mga lang. ko ito pagtutungtungan nyo. Nagmam na tingagay. Bayaw. At sigurado ka. Kung na rin na masawak. Hindi naman marunay kung na rin. Hindi ka rumumaro, masawa natin ka. Ka na ngay pakamukha niya na. Pumukon na ka lang ano. Kumutak. Pumutam na eh. Ang train. Nasikat yung kumutak. Diba ka, Brad? Diba? At dumot, istoryayo kaysa tugkulyo. Kasi nga, Dala kami ka naman ako. uray pa niya dalayaw. Ay. Ang problema kanya, kung talaga sincere nga umarugata, may isa ka, bingro daw. Nagsapatos ka. Wow! Pagano ka. Pantalon ka. Ayusom to. At agay ka tumamat. Baka makakusunat ka. Matismaya? Uy. Sayang. Sagkasangor na barbas mo. Kaysa tugkul na. Yun, alpas to yun na eh. Kalpas na, naglawa pa Dapat yung tanay. ikit eh. At dumot, istoryayo kasi nga malpas. Kasi, kaya ako dumasawa ni Ben. Kada, dati pinag-istorya, pinag-asawa, larot tayo. May bayagan tayo toy. At siyempre pang panog matati anay. Tutungtong kayo. At siya seryoso. Ako magitag tutong tao, seryoso ako. Tandama ko yung magtutungto. No, nagmerinda. Merienda. Nagmut- Kamot yung oras ni Muli niya. Boy. Tumasok sa pamulatan ng Andres na kausala ko. Bayaw! Boy, ito balat ko dyan. Natira di sungo na. Balat? Purasak ko. Tikiwi aja ito na sila. Ihoy! Kanya nga rab. Akiwit. Ang mga Bakit di? pamata o papunas mo. Pang book lang nga ay. Pamata aja pa ipeso. Ay, mati babalik na po kumadyan, Brad. Abay. Lalo pa yung mokso tata. Ano eh, maksud. Pinya.